Hello everyone! I'm Roan Celis Capistrano of One Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. So why should we manage our debts? Kasi ito po talagang effect, no? Debt can turn into a disease. May kakilala po ba tayong ganyan na uh, may utang tapos nai-stress, nagkakasakit, Meron ako niyan tao before nung naging manager ako no sa accounting. Talagang hindi na siya pumapasok minsan or late. Tapos parang puyat siya kaya kinausap ko siya yung utang niya sa credit card ang pinoproblema niya. 'Di ba? So hindi niya mabaya, mabaya bayaran kasi lumalaki na. No, so, 'yun ang 'yun ang naging effect talaga pagka uh, hindi tayo naging maingat talaga sa paghawak ng pera. It could control your life diminish your happiness and limit your freedom. So again, pag may utang ka, syempre, iba kasi yung yung tingin eh, no? Or, or, I mean, pag tinignan mo isang taong may utang sa taong may savings, magkaiba talaga yung aura niyan eh. Pansinin nyo, no? Talaga stress na stress talaga pag may utang o kaya umiiwas. Diba? So, getting out of debt, maybe one of the hardest things to do. Mahirap naman talaga magbayad ng utang, di ba? So, it takes a lot of effort and time. But you must persevere kung may utang ka, di ba? Dapat ang goal mo pa rin mabayaran yan. You can never be truly free until you are debt free. Okay? So, again, sa mga may utang dito, syempre, yung iba, may utang naman kasi yan dahil pwede nagkasakit yung family member nyo, di ba? So, maging responsible lang tayo. Make sure na talagang ang goal natin, mabayaran pa rin ito. Huwag natin tatakasan yung utang natin. So, more debt. Ito pa, no? Live below your means. Importante talagang... Diba? Kung sumweldo ka, ibig sabihin lang talaga lagi ko naririnig to eh sa mga advice. Pag sumweldo ka ng 30,000, make sure hindi tataas dun yung gastos mo. ba diba? Sabi, don't spend more than you make. So let's say you are saving money and you get 1% no na interest. However, you have credit card debts naman na that you don't pay in full every month. So mahirap no na may savings ka na maliit tapos yung credit card debts mo or utang mo ang laki na interest. So kinakain din yung kinikitang maliit ng interest na ng savings mo. So even if you save at the rate of 1% annually, if your debts have an interest of 42%, ito na nga, no? You are draining money at much faster rate. You are losing at the rate of 41% annually. So again, ang utang, kaya natin talaga iniiwasan ng utang or i-eliminate talaga to, Kasi anay nga siya sa ating financial house. So, kung alaki na interest na utang mo tapos maliit yung kinikita ng savings mo, bale wala din talaga yung savings mo. So when you apply the power of compounding interest, you will fall into a deep hole. You have to make a decision to control your debt. Or, baligtad, no? debt will control you. Yan. So may nakikilala pa nga tayo na Uh, uutang ka para ipambayad mo rin sa kabilang utang mo, di ba? So, nagiging madiskarte ka. Pero pagdating sa utang yun, di ba? Yung ginagamit mo yung strategy mo sa maling side, sa pag-utang. Dapat ang gamitin mong strategy is paano ka makakabayad, paano ka magiging debt-free para ang tututukan mo yung strategy mo sa investment, kung paano magtatrabaho yung pera for you. So maraming klase ng utang, no? Lahat na yata may tawag, di ba? So ito, tingnan natin. Credit card. So alam naman natin yan, di ba? Meron tayong credit card limit, pero again, hindi yan uh, savings natin or hindi yan laman ng wallet no? Kasi yung iba tinitreat to na cash nila. So, kami mag-asawa, no, may isang credit card kasi yung asawa ko. Yun ang ginagamit namin para for convenience purposes lang, no? Ibig sabihin, hindi ka na magdadala ng makapal na cash, di ba? Kung may bibilin ka. So, yun lang madalas na ginagawa talaga ng mga businessman na mga marunong mag-handle ng credit card. Hindi talaga siya yung uutangin mo kasi talaga, literal. Kung baga, pag dumating yung bill, bayaran mo agad lahat. So Ayan no, so pag credit card convenient no pagpupunta tayong mall no or sa online magtatransak transact tayo online, sobrang convenient talaga pag meron tayong credit card. So may personal loan din no, uh, a loan that establishes consumer credit and granted for personal use. So alam ko dati no nag ano din, nag din sa company namin ng ganito. Uh, pwede kang, for example, depende na no, kung matagal ka na sa company, five years ka na, pwede kang mangutang ng ganitong amount, di ba? So, strategy din po yun ng mga company para hindi ka umalis. Kasi, pag may responsibility ka na, syempre, eh, hindi ka pwedeng basta-basta umalis, di ba? Car loan. So, madalas, ganun din po, no? Pag bumibili tayo sa sakyan, talagang uh, dinadaan natin sa loan. Diba? Kasi nga maliit lang talaga yung uh, ating down payment, no? Ganon din sa bahay, no? Usually, talagang uh, ina-apply natin yan for a loan para at least makatira na tayo dun sa bahay. Tapos, uh, meron lang tayong i-transact ng mga requirements so may ipaprocess yan, no? So, usually, sa SSS, pag-ibig loan nagpaprocess para mas mura daw. Pero again, basta loan yan, malaki pa rin interest niyan regardless kung saan ka umutang. Business loan, a loan specifically intended for business purposes. So, ganyan po yung mga mayayaman. Uh, umuutang din po sila. Pero again, uh, meron po kasi kaming fina-follow, no? mag-asawa sa, sa church po. So, naging ano na rin talaga siya, mayaman, businessman talaga. Pag sinabing businessman, businessman talaga siya. Ang advice niya, huwag mangutang. Kasi nangutang din siya before to expand his business. Hanggang sa nahirapan siyang bayaran kasi kagaya ngayon, nag-pandemic, di ba? So, ang in-advice niya, uh, huwag ka talaga maglo-loan. Kaya hanggang ngayon po, hindi po kami umuutang talaga mag-asawa. Lalo na kung hindi namin kaya talagang i-afford pa, no? Hindi pa namin afford bilhin yung isang bagay.